Hello mga kasaka at mga ka YouTube. Dahil sa tumataas na demand ng karneng rabbit, uh, napag-isip natin na i-feature ang ating uh, maliit na backyard ng aking kapatid dito sa Sinungan, Santa Ana, Cagayan para alamin naman natin kung ano yung mga technical na kailangan, mga basic lang para makapagsimula ng ma uh, backyard rabbit at ating alamin kung magkaroon ang kanyang kinikita at kung ang ano yung mga available na breeds na oh, meron na sa kanya at ito na ating... so, tara na po mamasyal sa Tronilins rabbitry dito po sa Sinungan, Santana, Cagayan. Ito po siya. Okay, eda po yung kapatid ko na nag-aalaga na sobrang sipag niyang mag-alaga ng mga rabbit. So, po. saan po to, te, yung pinakamahal mong breed dito? Ano po, meron po akong Holland Lop Pet type muna sa ngayon. Ito po, kunin ko po siya. Ha? Ayan po siya. So, yung mga ginamit lang niya dito sa mga rabbit tree niya is yung mga uh, low cost. Tulad ng mga ito, kawayan. Yan. Kawayan. Tapos, pinagtagpi-tagpi niyang mga ano. So, meron din siyang record book dito. Kung ano yung mga, kung kailan yung mga due date. Ito, Holland lop Pet type po namin dito sa Tronelin Rabbit oh, Actually, buntis po siya. Ilang month eh? Due date niya po sa 19. 19 August, December 19? December 19. Uh, so, so first time niya bang mga anak yan te? Eh? Pangalawa na po. Eh, pangalawa. Ilan yung anak niya nung first? Yung una niyang anak, three kids po siya. Three kids? Ah, ganun po talaga pag nag Hello. first time. Hello. Oh, yan po siya. Yan ang Holland lop. Pet type pet type. So, magkano yung isang per per diyante? Ang um, price ko po, eh yung price po kasi depende din po kasi yan sa breeder. Kasi mm. yung mga expenses, hindi naman po kasi pare-parehas. Mm -mm. Ang price ko po sa pet type Holland lot 25 po. Start po sa 25. 25 ang isa? Each po, opo. Okay, pang mayaman. <laughs> pang mayaman yung presyo niya, hindi kaya yung mga medyo ordinary yung tao. So yan pet type lang po yan. Pet type. Okay. Po. So saan yung mga ibang pang pet type mo te. Ang next po natin is Lion Lock po. Lion Lock. Okay. Crossbreed po yun sa Holland Lock, crossbreed sa Lion Head. Okay. So para sa mga hindi nakakalam, ang crossbreed po ay magkaibang breed na pinag-meet. Ah tapos yung anak niya, yun po yung F1. Oke, okay. oh, cross braid. Just simply cross braid. So, Ako, um... yan, medyo ma... ano oh. Yan médio mah sila. Masungit. pintis itu. po sila. Oi ma, Florida, ayaw niya <laughs> Medyo maluwang kasi yung uh, kids nila. Pang breeding space po kasi yan, medyo maluwang. So yan po. Ito po si Florida, lion look po. Oh, lion look. So, lop tapos plus lion, lion, head. head. lop so, lion Holland yung father niya, yung mother niya la, lion head. Oh, crossbreed talaga lion siya. Lion So, magkano naman yan, te? Um, ang price po namin sa lion lop start sa uh, 2,000 to 2,500 per head. Okay. So, crossbreed siya. Ah, uh, ang Ang mga ang mga parents niya eh magkaibang lahi. Yan, mestiza. Oh, pregnant. Pregnant siya. So, kung gusto niyo magpa-reserve, comment lang kayo. Okay. Pero mga pet type muna to, mga kasangga. Okay. So, next na breed po. Na pet type is lion head lion head na pure breed yes po pet okay. type lion head pet type pure breed na lion head yes may mga kids po yan sila okay. may apat na kids 3 kids so yan may mga anak siya so 5 kids so 5 kids siya so pwede nang i-dispose yan yan, Lion head. So bakit Lion Ned? Kaya yung tignan niyo yung balbon niya, yung hair niya, fur is parang lion. Okay. Okay, yan to siya. Yan. May kit siyang apat tapos lima dito sa kabila. Okay. Kunin natin yan. ba yung blue te? Opo, medyo blue siya. Oh, siya. Yan. Sarili niyang ano yan? produce na produce na blue ang kulay yan oh so, okay ko nga tayo. blue so nag-iisa lang siyang blue ever since nagsimula sila yan pa lang ang napapalabas nilang blue so medyo mahal yung presyo niyan wag kayong magtangkang bilhin kasi nag blue